gigising ko rin. Budil fight! Burong. Dinakdakan. Baso. Tapos suso. Susuwid ko. Kainan na. Kainan na. Wala na yung rabbit ko. Bumari lang to, Ninong. Ano to na lang? Parehas dun. Shoutout po, shoutout. Oh, nandito pa yung tinula, oh. Yan, sige. Naganda. Ha? Nakalive na ako, bro. Yun, Miguel Love shoutout to. Team Kadapo yun. Team Iceman. Team Animal Planet. Yun, ang dami. Ang dami pang pagkain, oh. Oo, po. Marami po yan, di maubos yan. Ayun, wag na lang. Yan, shoutout para Jelor Mix Vlog and Mutya and Joel at Vlog. Please subscribe po, please subscribe. Mas Daddy Bert. Ay, ito pala si Pastor Bert. Daddy Bird, pakisubscribe po, mga kako-vlogger ko po. Ilalagay ko yung pangalan. Kain po tayo, kain po sa viewers dyan. Marami po pagkain, oh. Payatoy. Ang Yan, asawa po ni Jelor Mix Vlog. Yan po ang kanyang ano. Sabi po niya, ay, wala mo na akong sinasabing binata po. Fake news. fake news po. It's a prank. Wala naman nagsabi ah. Nagkakabukuhan na po yata ah. Bigay ko naman. Hindi po ko po ay pinapahingi. Yun. Yun. Pero pwede pong i-subscribe. Yan. Pwede po i-subscribe. Subscribe lang po. Subscribe. Abay yan si Ninong. Ano ba? Ano sirta ba na? Bag. Sirta? Ang buhat talaga tilaban to eh. Sige, umuwi naman. Yun, kukuha lang po ako ng pagkain. Puto kamayan. Kaya ikaw, dubli-dubli na. Gagawin ko pagka dito ko na. Yung brandas pa ka, inahin ko namin ito.
Sila kain ng rabbit. Sarap nila, sarap. Mustasa. Ngayon tayo. Ginagawa niya ito.